sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na.
connected. Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na.